Welcome back to my channel. Ngayon po ay pupunta po kami ng Baguio City. Guys, pupunta po kami sa night market. Kasama po aking dalawang boys, ang aking asawa at aking anak. Kaya ito naglalakad po kami. Sa ngayon po ay hindi po madaming tao ngayon dahil Saturday po ng gabi. Sigurado bukas Sunday. Kaya guys, hindi mas lang. Santag palengke. Pa. Palindihan din ng mga ka. Ya. Okay. One way lang po tayo. Ay, one way. Pag ganun, sir? Sorry. Pag ganun pala. Thank you. Anong pagkakaiba ng one way? Test mo. Wala. Sige, magamin lang kayo. Yung isip ko natin ma'am, doon sa kanila. One way lang po tayo, dito po, entrance lang po dito May sa one way, dito. one way Sa pa kanila silang po yung nalalaman exit natin, ko. mga sir, ma'am. Sumo lang. Maraming Ay, dito salamat. umami nga tao. Huwag po natin salubungin yung flow ng pumapasok sa tao. Kung may gusto tayong balikan na gusto, mag-ikot po tayo. Huwag po natin salubungin yung pumapasok. Ay, pambata. May ganyan na akong paninda. Ano? May tag ko dito yung ila. Baratilyo. Manong atati bayad da. Order in the court. Ibagam lang department oranges. Baka kote may sarabi. Or ano? Orange. Are we going inside? Ano? Ang pangit.
I don't like. Laptops. Ulens. Sige, pili lang oh. Sige, pasok ka, pili lang po dyan ito. Ay, mga sapatos. Ano? Ay, parang. Ulens na. Hindi, pas. Masahe. Pwede ko i-try sa likod isa. Next time. Ay, next time.